Foodie B. Today, kakain po tayo ng crispy pata at lechon manok. Siyempre, may rice at pipino po. Dahil po birthday ni the Foodie B girl, gigreet po natin siya ng maligayang kaharawan. Ayan! Ito na yung ano niya. Ito yung cake niya, guys. Thank you po. Wish ko. Thank you. At di lang yun, double celebration po tayo ngayon. Di lang birthday ko at first time na collaboration po namin ni Pioco Food Trip. Yay! Bago po nun, tignan muna po natin yung picture nila. Ayan po siya. Lutong. Ayun guys, napanood po natin kung gaano sila kasarap kumain. Sobrang sarap po yung mga kinakain nila. Sarap ng pagkain nila, no? Tapos mga kapudipi, kain po tayo. Meron din po silang pangalawang channel, yung Pioco Linya. Paki-visit na din po yung kay Sir Chef at mag-subscribe na din po kayo. Yan. Kay Biocos, ay ano yun? Kay Chef Jeff. Napakaganda ng ano niya, mga drawing niya. Una subo para sa inyo. Ang kapudi, dahil birthday niya. Tapos meron silang anak. Si Baby Ellie. Si Baby Ellie. Hello, Baby Ellie. Ang ganda-ganda mo, baby. Naglaki mo, kamukha mo kami. Siyempre, kamukha niya yung mamay niya. Alam nyo guys, mga kapudibi, ang bait-bait nila. Hindi sila nagdalawang isip na makipag-collaboration sa amin kahit na maliit pa lang, napakaliit pa lang ng channel namin. Sobrang humble nila. May lechon manok si Madam. Saan po tayo? Yung di pa nakapag-subscribe sa kanila, mag-subscribe na po kayo. Kasi natin dito sa saban. Sarap. Ano naman yung crispy pata, sobrang lutong. Ay, thank you po kay Boss Crispy Pata. Sa kanila po kami nag-order. Ang sarap na ng crispy pata niyo. Boss Crispy Pata. Tingnan yung laki. Nakakatakot. Alatong na ano nila, crispy pata, no? Ang sarap. Tama-tama lang yung ano niya.
pagkatimpla. Masarap talaga yung crispy pata pag sinasawsaw sa toyo, di ba? Toyo mansi. Toyo mansi, tapos may sili. Yan. Masarap yung yung paa sa lechon paksiw. No? Oo. Siyempre, restrict yun, di ba? Sasaw sa ano. Yung lechon natin, meron siyang, madaming, ano ba tawag doon? Paminta. Tapos, nilagay na lang namin sa oven. Sarap po. Sarap ng buto. Buto. Pati buto. Alam nyo, mga guys, mga kaputipig, sobrang lambot ng pata. Kakakuha lang namin ito medyo mainit-init pa. Layo kasi ng eh. Gusto? Sarap na. Pasensya na sa mga aso. Dami ng paminta guys. Oh. Anong regalo ko ngayon sa'yo? Birthday ko eh. Ito. Cake. Yung cake. Thank you. Alam mo, napaka-thankful ako kina Bioco Food Trip kasi hindi sila nagdalawang isip na makipag-collaboration sa amin, di ba? Napaka-bait nila. Siyempre. Ayaw mo ako subukan, birthday ko naman. Hey, ako. Oh, diri-diri. Hindi diri ka sa akin. Hindi naman. Patakay, ayaw mo ako subukan. Walang ganun, Mars. Walang naman, Mars.
galit pa? Wala naman. Wala naman pala eh. Birthday ko naman. Ayoko. Oh, dahil birthday ko, Hmm. kainan pa. Sa'yo yan. Hindi. Akin yung chicken. Yan. Ay, puro taba. Ay, ang sarap. Di ba gusto mo yan? Ha? Ito guys, oh. My favorite. Sarap. Ang taba ng ano, baboy. Parang tubig. Okay. Bakit sinasawsaw mo sa toyo? Pwede naman. Sarap naman na. Tignan mo. Tikman natin yung cake. No. Nalapit ko sa'yo. Hindi na namin naubos. Ano na lang. Ang dami. Pampulot na lang ni, Babaeng Mara. Cake na. naman, tikman natin. Oo. Para sa inyo po na ako dito. Oh. Oh. Ano lasa? Mahirap. Black forest.
Oh, di ba may swimming pool na tapos na yung swimming Yes. pool? Tapos na ang aming swimming pool dahil tagulan na. Ano, pampulutan nyo mamaya. Pinalagay ko na ng tubig ang namin. Yung swimming pool. Yung swimming pool. Doon kami magpaparty ni Dapo Dede. Oo. Invite ko Lulumod ko siya doon. kayo. Lulunod. Lulunod. Invite ko kayo lahat. Makikita niya sa vlog ko. Guys, bago po namin tapusin yung video, please, paki-visit na lang po Bioco Food Trip. Ilalagay namin po dito sa ibaba sa in description box. Paki-check, tapos bisitahin niyo po sila at mag-subscribe. Yeah. At paka-click na lang po yung notification bell para lahat ng mga bagong mga video nila meron updated po kayo. At saka po si Bioco Linya, mag-visit din po kayo at mag-subscribe. At kay Bossing Crispy Pata, paki-visit na lang din po yung page nila, Facebook page. At kung gusto niyo mag-order, malapit lang po ng Pampanga dito sa amin. Mag-order na po kayo. Yan. At Ay, thank you salamat din po. sa'yo sa cake. Yeah. Yan. Thank you din sa mga nag-greet sa akin ng happy birthday. Thank Yeah. you so much. Yan. Maraming salamat po. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.